Hi guys! So, last night, na-receive ko itong package ko. Itong order ko from Shopee. And I would like to invite you to unbox it with me. So, I ordered small pots from Shopee because it's pandemic. It's medyo mahirap makipagsabayan pag weekends and holidays sa mga nurseries and bilihan ng mga pots na mura. Sa Shopee or sa Lazada, mura ang mga pots na ganito. Yan lang, hindi mo nakikita kung gaano sila talaga laki. Although may sizes. Pero iba pa rin yan, nakikita mo siya actual para ma-stick mo siya, ma-determine mo kung tama siya sa plant na paggagamitin mo. Well packed naman siya, as you can see. This is supplier na binilihan ko. Nilagyan niya ng bubble wrap. Para hindi mabasag. Kahit plastic pots lang siya. Para hindi siya mabasag. Pwede ko pang gamitin itong bubble wrap. In case na meron mag-order sa akin ng plant na naka clay pot. Anything. As possible, hindi natin tinatapon yung mga gamit. We try to recycle. Pero alam naman natin kung saan yan mag-e-end up. Sa bin. Tapos, malaking basura. Okay, so, here. Alright. It's here. It's here. So, open the box. I ordered 60 pieces ng pots, 20 pieces ng different sizes for my small plants. Oh, here you are. So here, ito na yung 20 pieces ko na pots. Ang mga itatanim ko dito, ito. Yung mga big plants. Not really big, pero yung mga medyo big. May butas naman siya. May ibang nagka-comment na walang butas yung pots. Pero yung mga pots na ganyan, meron na siyang assigned na butas. Ang gagawin mo, i-stick mo na lang yung pointed object and then gano'n. Yan, yung medyo matibay. Ayan, katulad niya. Ay, may butas na siya. Kasi pre-designed, tapos hindi pa nakabutas lang ng totally. You just have to stick a pointed and strong na stick and mabubutas na rin siya. So, I ordered 20 pieces nito. And then another one, I assume this is for 40 pieces. Kasi 60 pieces yung total na in-order ko. May magkaibang size. So, ayan na. I think tama na. Ang ginawa niya, ayan siya. Yung 20 pieces, ayan, na malaki, mas malaki. And then, bali 10 pieces to, I assume, and then the other one is 10 pieces, and then yung 20 pieces na smaller ay nasa loob to protect it. Yan. Yan. Small. Although softer than the other pots, pero okay na. So, yan. Yan. This one.
smaller than this one. Magkakaibang halaman ang ilalagay ko sa kanila. Yun, kita niyo ba? And the other one is even smaller. Yun, nice, no? Yan. So, yan na. Dito, itatanim ko like this. Dito, ito. And dito, this plant.